Derived from the kupang trees widespread all over the area, this 4-kilometer cave beneath lands of two barangays, Barangay Tagudin and Barangay Villacorta, lies the Kakupangan Cave, which was first explored by Charles M. Nelson, his wife, and friends. So papasok na po tayo sa Kakupangan Cave. Makikita po natin kung ano ang nasa loob. Ready to get soaked because the water level inside the cave may vary depending on the season. So sa loob ng Kakupangan Cave, may mga makikita tayong tubo. At dahil nung 1970s ay binalak ng mga Mabinyans na gawing water source itong kuweba, pero napag-alaman nila na ang tubig na nanggagaling dito ay hindi safe inumin. Galing na kami sa loob ng Kakupangan Cave at habang naglalakad kami at ine-explore namin ang loob, iba't ibang uri ng hayop ang nakita namin. Meron ako nakitang palaka, meron din ako nakitang crabs at syempre hindi mawawala yung paniki. Pag gusto pang mag-explore further dito sa Kakupangan Cave, along the way, may makikita kayong mga chambers. At ayon kay Kuya Tour Guide, sinubukan niyang pasukin ito dati. Pwede niyong bisitahin itong Kakupangan Cave. From poblasyon, pwede kayong gumamit ng sarili niyong sasakyan, tricycle or motor, kasi pwede naman sila, accessible naman ang ating daan. And pag wala namang mga sariling sasakyan, pwede kayong mag-arkila ng tricycle. Sa pricing ng tricycle na arkilasyon ay pwede kayong makikoordinate sa ating tourism office sa local government unit. So, ang travel time from poblasyon is 20 to 30 minutes nandito na sila sa Kakupangan Cave. Para sa ating mga tourist, meron silang mga pwedeng i-avail tables and cottages na pwede nilang i-rent for 70 pesos sa mga cottages and 50 pesos naman sa tables. May mga do's and don'ts tayo dito sa ating Kakupangan Cave. Unang-una dyan, bawal syempre magkalat. Pangalawa, no smoking, no drinking alcoholic beverages inside, and bawal pong hawakan yung mga ating mga bato at yung mga minerals sa loob ng walang suot na gloves dahil pwede itong mag-cause ng destruction sa natural flow ng ating minerals. Every once in a while, nagkakaroon ng ocular visits ang ating mga staff para siguraduhin malinis at walang nangyayaring kaguluhan at aksidente dito sa ating cave system. The Kakupangan Cave System located here in Barangay Tagudin is a must-visit subterranean wonder. Just a 20 to 30 minute ride away from Poblacion, prepare yourself for a spelunking experience like no other.